pala niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's vlog guys, medyo kakaiba yung pinaka-content natin. Ipa-vlog natin itong isang event organizer dito sa may Tuscany, Angeles City, Pampanga. So yung pinaka-event guys, baptismal siya, eventually first birthday. Later guys, papakita ko sa inyo kung paano ba yung ginagawang pag-ayos ng COVID. Kung gusto nyo magpa-cover ng baptismal, birthday, debut, anniversary, wedding, ayan kabalet, kung gusto nyong surpresahin ng special sama nyo. So perfect itong COVID na kontakin nyo sa kanilang Facebook page yan. Kung gusto nyong surpresahin with cakes, banners, bouquet of flowers ang inyong loved ones. So pagising nila guys, sigurado masusurpresa sila sa pa-surprise ni COVID. Ayaw nyo nang mapagod sa inyong special occasion, so yung COVID na ay bahala sa inyo. So itong nakikita nyo, itong sa mismong entrance nila, sila na rin gumawa sa backdrop, sa dessert station, sa catering, sa clowns, videography, photography guys, and then sound system, and then syempre sa pag-aayos ng tables and chairs, lahat guys. Tuscany Resort. Malakpak po! Ang hindi mo malakpak ang mukha ko, malakpak! Ikaw, O Diyos, ang siyang magiging patnubay nila. Ang pagiging ninong at ninang hindi po siya burden. Hindi po siya ayon sa inyong kalooban ng Diyos. Dito! What? Upa! What? Sino? Sino? Yan! What? Mami meow meow, mami meow meow, mami meow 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 meow. Oh, to to. Me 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 me. Tapos malakas ang immune system, hindi sakitin. Wish namin ni baby maging healthy, normal, good looking, full of wisdom, God-fearing baby. Mabigyan namin siya ng magandang kinabukasan, kapalaki namin siya ng tama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yo! Alright, so enjoy po natin ang masarap na
pagkain po. And then, sa lahat po ng mga gusto kumuha po dyan ng decoration or any kinds of events po, one-stop shop, lahat po ng kailangan nyo sa events. Pwede po, COVID events and styling and catering services po. Huwag po natin kalimutan, one-stop shop. Pakilagay po natin yung page po namin, COVID events po, and then pwede po kayo mag-PM, Ma'am Shara Spacey, ang aming pong boss. Yan, maraming salamat po. So yung kabalen, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And syempre guys, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang kabalen natin dyan itong COVID na partner sa special occasions nyo. Ito yung perfect Facebook page and then event organizer dito sa Pampanga. So yun guys, COVID, huwag niyong kalimutan sa inyong baptismal, wedding, debut, anniversary, etc. and then surprises. So until our next vlog, peace out.